Sa YouTube to Gallery. Sa simple way at simpleng-simple lang siya. Kailangan lang ng ilang minuto at ilang steps. Narito ang aking video para masubaybayan nyo kung paano nyo maida-download yung sound effects na gusto nyo para sa inyong vlog. Pero bago yan, huwag nyo kakalimutang mag-like, comment, share, at huwag kakalimutang mag-subscribe. Punta tayo sa YouTube para i-search yung ating sound effects. So, ito, meron pang iba dyan. So, ito, try natin to 2,000 years later. Tapos, pindutin na natin yung share. Pag nakita natin yung share, pindutin yung copy link. Pag na-copied na, punta tayo sa ating Chrome or browser. Then search natin yung save from net. Then go. So ayan na yan, niligay ko lang ulit para malaman nyo. Ito yung YouTube downloader. Download YouTube. Yung pinakauna sa search. Then, ipapaste lang natin yung link na kinopy natin kanina. Tapos, hintayin lang natin siyang mag-process. Then, pindutin natin itong download. So, ayan. Loading. Ayan. Pag nakalagay na yung 2 hours later sound effect of SpongeBob MP4 downloaded. Na-download na natin siya. Then, punta na tayo sa ating gallery. Ayan na siya. So, ayan yung ating kinopy link.